Ano, malalim? Malalim yan? Opo. So, kaya nila oh. Sipay. Yun no. Lalim nga. Lalim nga. Oh, wala na. Ayun. Ayun na. Ayun oh. Galing ha. Ayun na sila. Kagaling maglangoy dito. Natural Park. Hindi tayo dadaan sa National Road. Pag diniretso mo yan, dadaanan natin yung bayan ng Sibocot, and then after ng Sibocot, Andaya Highway na o Quirino Highway na mas mula sa Quirino Highway, and then doon yung way papunta sa bayan ng Lupig, yung sentro. Ang gagawin natin, hindi tayo dadaan sa main road, dadaan tayo sa mga barangay road. Yung idea na to ay galing dun sa nag-message sa atin na try natin yung daan from Suoc to Camarines Sur. Dadaan tayo ng mga barangay roads and then lalabas tayo ng Andaya Highway. So yun ang gagawin natin sa umaga to, mga kagala. Sama po kayo. Eto na tayo. Ito na yung pinakabungad ng dito sa kanan. Dito tayo mag-explore. Yun oh. Yan, ito yung sinadjust sa atin na way papunta sa Andaya Highway. Dito. Hindi tayo dadaan sa National Road. Dito tayo sa Barangay Roads. Ito yung National Road papuntang Sibocot. Umabante lang tayo ng konti kasi nag-gas muna tayo. Mahaba-haba yung biyahe, baka hindi natin alam yung mga barangay road na dadaanan natin, baka walang gasolinahan, kaya nagpagas muna tayo. So let's go mga kagala. Time check mga kagala, it's 12:50 ng tanghali. After ng
tulay, Bicol Natural Park. Dito tayo sa left side dadaan. Yan, dito tayo. Ito yung Barangay Road going to Rolando Andaya Highway. So dito tayo dadaan. Oh, yeah. Alright. So let's go. Tingnan natin kung gaano katagal yung ating travel this time. Pero ganda. Ganda ng panahon ngayon. Makulimlim. At mukhang uulan. Unpredictable ang weather ngayon. Ayan na. Umuulan na. My goodness. Oh, ang lakas. Oh, no. Wala pa din masinsilungan. Kanina, magalis natin. Sobrang tindi ng init. Pagdating dito, ayan, no. Ulan. Lakas ang ulan, no. Oh, hindi tayo natin. Ito, sa may silungan. Silungan na tayo. Hinapit tayo ng ulan. Iumpisa pa lang yung biyahe natin. Umulan na. Mababasa yung BMW ko. Bulok motor, wow. Medyo yung langit dun. May itim. Pero dun sa dadaanan natin, medyo kunting itim. Ay. Pagtanong tayo kanina dun sa labasan, sa may pila ng tricycle yata yun, yun natin kung may daan nga dito papunta sa Andaya Highway o Quirino Highway ngayon, mas kilala. Sabi meron. Pero okay pa kalsada, oh. Maganda. Ito, walang kapote. Yan. Music. Pasok. I think Barangay Sook pa to. Lupit ka Marinos. Yun, oh. Luso, oh. Baba. Yun. Ahon. Yun. Taas. Ahon, ah. Lumit yung kalsada. Sir, patanong po, may daan po papuntang Andaya Highway dito, ano? Ay, ito po pinalo. Dito lang po. Papuntang Quezon Lupi. Yung sentro ng Lupi, ano po? Sige, thank you, sir. Yan po, tapos pagdating ng Haluban, may kaliwa kanan sa Kaliwa. Haluban ng elementary school. Sige, thank you, sir, thank you. May pa. Yung ano na yan, titindan. Doon po. Parang lang yan. Yun, buti na lang may natanungan tayo. Dead end pala dyan. Bye bye. Dito tayo. Mas lumiit na yung kalsada. Palit ng palit, ah.
Ayun, lumaki ulit. Ayun, lumit uli yung kalsada. Pero at least maganda. Yun, lumaki ulit. Hop, yeah. Slowly. Medyo madulas. Yun, talagang lumit yung kalsada. Welcome, Barangay Haluban. Ayun, maganda na ulit kalsada. Ayos ulit. Ang ganda oh. Huling. Bisitahin niyo po yung channel natin. Meron tayong nakunan ng video yung paggagawa ng uling na bao. Si Pokot yun, si Pokot. Ayan, umuulan na naman. Haluban National High School. Ulan. Ayan, lakas ng ulan. Wala sisilungan. Ayan, lakas doon ng ulan oh. May tindahan kayo dito. May tayo nito. Ay, may tindahan. May silong tayo, dali. Dali, dali. Dali. Oh, sa ulan. Time check, it's 1:05. Ito, inabot na tayo ng tindi ng ulan oh. Yun. Dito sa Barangay Haluban. Thank you po. Yun. Time check, it's 1:20 ng hapon. Tuloy yung explore natin mga kagala dito. Oh, wala sa kalsada, biglang na-up, tapos biglang may kasalubong. Oh men, umuulan na naman. Oh, nakay tayo matisilungan. Eto na yung school. The left side na tayo dito. Yun. So dito tayo sa poblasyon Lupi sa left side. Pag dito naman Haluban Sentro, Cristo Rey, Barrera, Suok, pabalik. Ayun, Suok. Haluban Elementary School. Ay, okay, dito tayo. Presko. Medyo maano pa rin, maambon-ambon. Pero dito ang kalsada. Yun, ayos na ulang kalsada. Buo na.
Bihira ang ano dito, no? Bihira nagdadaan. Bihira kasabay sa ang ano lang itong kalsada na to, itong daan na to pupunta sa poblasyon ng Lupi from Barangay Suo, Lupi Council, after ng Bicol Natural Park. Halos solo mo yung kalsada, halos wala kang makasabay, bihira ang makasalubong, solo mo yung kalsada. So anong ano pa, school? Lupi, Barrera na. So after ng Haluban, Barrera. Laki na ng kalsada dito. Yun oh. Wow, beautiful. Maganda dito ang palipad. Yun oh. Masyado malayo. Time check, it's 1:40 ng hapon. Ito yung nakita nyo sa drone shots kanina. Siguro sakop ko ng Barangay Barrera, Lupi, Camarines Sur. Ganda rito oh. Multi-purpose building. Ay, hindi pala school. Barrera nga. I love Barrera Junior. Pababa pala itong todo. Ay, oo, ito na yung tulay. Welcome Barangay Barrera. Ito pala yun. Oh. Sobrang pababa to. Hindi. The heck? Yun oh. Bakit ako sa inyo ilalim ng tulay? Agila oh. Poblasyon ng Lubina po. Tapos makabalik po naman sa may art para rin yun. Ayun nga, ayun oh. Ayun oh.
Ano, malalim? Malalim yan? Opo. Siya. So, kaya nila oh. Sipay. Yun no. Lalim nga. Lalim nga. Oh, wala na. Ayun. Ayun na. Ayun oh. Galing nga. Ayun na sila. Kagaling maglangoy dito. Diretso na tayo sa poblasyon Lupi, Kamsur. Ito na yata. Ito na nga. Pahinga tayo dito. Ikot tayo dito. Dito tayo. Ito na yung ano, poblasyon. Poblasyon Lupi, Kamsur. Makipark na tayo dito sa church muna. Yun o. Ito yung kanilang ano, ito naman yung kanilang municipal hall. Ay, nakaraan dito. Ito yung municipal. Ay, mayroon pa pala dito. Oh. Ano? Pwede ba dyan? Pwede ba dito? Lupi. Poblasyon Lupi, Kamsur.
old municipal building pala yun. Barangay Hall of Poblacion. So nasaan yung ano? Mayor's office. Dito yata. Paano? Oo. Old ano pala yun? Old municipal building. Barangay Hall Poblacion. So hindi pa yun. Yun. So dito pa pala. Yun. Doon pala yung old municipal hall. So ito. Ito na. Ito pala. Yun. So ito. Park tayo dito. Sir, okay lang dito mag-akyat? Salamat. Yun o. Akyat tayo. Ito yata dito. Siguro dun yung bagong munisipyo. I don't know. Ito. Munisipyo din to. Yata yung view. So wala na. Ito na. Parang park. Ito yung nakita nyo sa drone shots kanina. Bayan ng Lupi. Solve. Napapa ako. Parang paggabi maganda dito. Parang may ilaw yung mga hagdan. Dito tayo. Press ko dito. Time check. It's 2:40. Ganda oh. Ayan. Siguro pag gabi maganda to. Maraming ilaw. Ganda. Good afternoon po. Ganda. Para maganda po ito pag gabi ano? Opo, maliwanag. Ano lang, ganda. Try natin umakyat. Let's see. Ito tayo. Ito daw yung bagong municipal hall ng Lupi. Malapit na matapos. Yun o. Ganda. Yun o.
Lupi. Malupit. Siguro doon yung office ng mayor. Ganda din ha. Ito tayo ikot. Mahilig tayong umiikot eh. Ito tayo iikot. Yun o. Yun. Lupi, Camarines Sur. Bagong building nyo. Okay. Session hall. Legislative building. So yun, nakagala. Gutom na ako. Parang presko dito. Basa ng pawis. Yan. So, last part ng vlog natin. Lalabas na tayo dun sa Andaya Highway. Quirino Highway. Kasi yung vlog natin, kasi itong vlog na to, ulitin ko lang. Hindi tayo dumaan ng National Road papunta dito sa bayan ng Lupi. From Barangay Suok, Lupi, Camsur, dumaan tayo sa mga barangays, hindi sa National Road. May nakapag-message sa atin sa YouTube, try natin i-explore yung way, yung daan papunta dito through Barangay Suok, Lupi, Camsur. So yun nga, tama. So ang last part ng vlog na to, patutunayan na lang natin na marating yung Andaya Highway simula dito. Kung pupunta ka ng Rolanda Andaya Highway, para sa akin mas safe sa mga may sasakyang maliliit lang, motor, mas safe tumaan dito sa Barangay Road papunta sa Andaya Highway mula dun sa Barangay Suok, exactly paglabas mo ng Bicol Natural Park. Yun. Salamat nga pala ulit kay Lods Ken Harold Rodenas na nag-message sa atin sa YouTube na itry natin na i-explore yung daan papunta dito sa Lupi from Suok, Lupi, Camsur. So tama siya, Lods, thank you. May daan talaga, parang mas maganda pa nga, mas safe sa mga motor lang. Parang feeling ko mas mabilis siya. Siyempre, ayan na yan. Ito na nga. Ayun. Woohoo! Ito na. Andaya Highway. Kitang-kita, oh. DLTV. Kitang-kita. Walang daya. That's it. Ayun, narating din. Yun. Kitang-kita. Walang daya. Municipality of Lupi, Andaya Highway. Ayun. Parating din tayo. Woo! Yes. So yun, maraming salamat mga kagala sa pagsama sa amin sa hapon na to. Time check, it's 3:15. Ayan. Tagumpay. Andaya Highway. Sakto tayo. Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night.